Hello po, Chairman. Mark Gamboa po, YouTuber po. Nabanggit nyo ito po kanina na meron pong mga hinihingi po sa COMELEC po. Di ba po yung mga transmission lags? Kasi po nabalita din po, ito pong sila General Rio, yung mga iba pa. Tapos ang sinasabi po nila, ang nabigay daw po ay receiving lags. Hindi daw po transmission lags. Ano po ba yung pinagkaiba po nung dalawang yun? Sinasabi po kasi nila daw, masyado daw mabilis yung transmission after nung voting, nung nakaraang eleksyon. Yun nga po yun, ang problem po kasi, una-muna, mahirap po kasi speculation. Okay. Bago po muna puntahan yung distinction ng transmission at saka yung reception lags. Okay. Una po kasi, nagkaroon po kami ng random manual audit na yun ang nakalagay mismo sa batas. Sa random manual audit, 99.97%, binilang po lahat yung kasama ang lente. Napakataas ng credibility. Hindi mo ba pwede kausapin ang lente? Ang PSC, binilang isa-isa yung mga balota. Tinignan, tama ba? 99.97 po ang accuracy ng random manual audit. Number one, yung PPCRB. Ang PPCRB po may direct transmission ng result. At the same time, may kopya po sila ng election returns bawat presinto. Nabilang po nila, na-compare nila yung ER at saka yung na-transmit. Ano po ang findings ng PPCRB? 99.93% ang accuracy. Yung sinasabi po nila, may question daw po ang NAMPREM. Pag binasa niyo po ang report ng NAMPREM, may request, meron po sa page 29 na report ng NAMPREM. Ang nakalagay po sa report ng NAMPREM, yung kine-question nila, yung prior to the conduct of the election. Prior. Pero yung after the election, 100% very supportive ang NAMPREM sa kanilang findings, sa kanilang report. Wala silang nakitang anomaly. Ang tinuturo, sinasabi lang nila prior. So, yung po speculation, how is impossible? Paliwanag ko lang po, impossible daw kung may pumasok na 20 million na votes. Tatandaan po natin, ito po, para sa lahat. Ang pinapadala po namin, hindi individual votes ng machine. Ang pinapadala po ng machine ay election returns. ER, na naandun ang result ng lahat. Okay. Ano pong ibig sabihin? Pag nagpadala ka ng ER, ang ER po, 2K bilang yung ER na yun. Tapos, kapag po nagpadala kayo sa sinasabing 20 million, actually po, 39,000 precincts yun. Yung 39,000 precincts na may 800 voters per precinct, ang pag nagpadala po kayo, na pinagpadala ka ng 39,000 ERs na may mga boto, ERs, hindi po yung 21 million votes, ano lang po yun? 32 MB. Ganun po kaliit, parang pinagpadala lang kayo ng picture sa inyong cellphone. Ganun po kaliit. So, bakit po nagtataka sila na kaya magpadala? Eh, 39,000 lang po yun. At kaya pong gawin lahat yun in a matter of minutes. Pag nga po nag-text tayo ng cellphone, di ba pag nagpadala kayo sa cellphone, picture sa picture, napakabilis yung natatanggap ng picture. Kasi yun po, ganun po kabilis ang transmission na yun. Nagbigay po kami. Nung una po kasi ito hinihingi nila, ganito hinihingi nila, nagbigay po kami sa kanila yung response sa aming pagkakaalam yun ng transmission. Sa bandang huli, sabi po nila, hindi yun ang hinihingi namin, ito hinihingi namin. So sabi namin, nilabas na namin, nung una po, nung nilabas namin, sabi, eh yung nilabas nyo naman, yung naayos nyo na, yung converted na sa language na naiintindihan ng lahat. So ano pong ginawa namin, nilabas namin yung mismong technical pa, yung hindi naiintindihan ng lahat. Tapos nung malabas na rin namin yun, humihingi na naman po sila ng iba. Ngayon po, baka po kasi hinihingi nila yung mismong individual precincts ng vote counting machines. May rules po tayo, nasa law rin po yun. Hindi po kami pwede basta-basta magbigay kung walang protesta. Sapagkat amin po kasi yung parang ballot images, i-decrypt po namin. Decryption ang tawag doon. And there is a process for the decryption. Ino-order po kami minsan ng HREP, Presidential Electoral Tribunal, minsan po ng Senate Electoral Tribunal para i-decrypt yung mga ganon. Pero may bayad po bawat isang hihingi nila. So, kung gusto po pala, yun ang gustong hinihingi nila, number one, we must be ordered by the court. Number two, there is a payment. Medyo may bayad po, hindi po libre yung decryption na gusto po nila mangyari. Ito naman po sa...